Are you wearing that bra? No bra. No bra today. Free the tears today. Ano pa yung hinahanap mo dyan? Magkano mangustin? 700. May tangpubo ha? May batok. Good morning guys! Happy Sunday! Today is Sunday. We are ready. Hindi kami magbubuffet breakfast ngayon para something different naman. Magsa-Starbucks lang daw kami ni Dan. Tapos, kain-kain ng kung ano-ano habang naglalakad sa mga kung saan-saan. Kasi today is the final day na magpasalubong shopping. Kasi wala pa kaming yung nabili lang ata namin yung magnet lang kahapon. Yun lang. And wala nang iba. Nakabili kami ng mga actually si Miss. Nakabili si Miss ng mga t-shirts kahapon, pero yun lang, wala nang iba. So, bili tayo. Yung upload ko guys, 53%. So, kagabi, nag-edit ako kagabi. Nakatapos ako ng isa. Ang tagal ko natulog. Doon ako nag-edit, dyan. Tapos, kinonect ko yung charger doon sa, yung sa nakonect ka ng lamp. And it was charging naman. Pagising ko kaninang umaga, mga 8:30, hindi naman siya nag-charge, guys. Namatay siya. So, sabi ni Dan, baka yung PowerPoint doon sira. Pero sabi ko, uy, okay naman. Nag-charge naman siya kagabi. Kaya nga doon ako umupo. Kasi nag-charge siya. Kung siguro hindi yun nawala sa charge, siguro malapit na siguro matapos tong upload ko. Kasi mas mabilis yung upload speed kapag kapag madaling araw. Pagising ko kanina, wala. Siya talaga. Empty yung battery niya. So, nilipat ko siya dito. Lipat ko siya dyan. Yan. And, it's uploading again. So, na-stop siya ng 50%. And, yun, 53% pa lang siya. Nakaligo na kami lahat. Nakapag-prepare na kami. Ayun, nag-move. Move up ng 54%. So, it's moving. That's alright. Saan tayo pupunta? May sa Starbucks lang kami. Yun lang naman eh. Dadala ako ng hair tie kasi itatay ko yung buhok ko. Kasi yung buhok ko, ewan ko na lang talaga sa kanya. Yung conditioner na gamit ko, bumili ako ng conditioner cream silk. Nung nagpunta kami sa supermarket dito, hindi ko nagamit itong cream silk na brilliant black. Pero yung ginamit ko is yung conditioner nila dun. Ayan, may conditioner sila dun. Hindi rin, may earrings tayo guys. Oh, pak! Suotin natin tong earrings na sponsored by Rich Sigs. Ayan. Cute kaya tong earrings na to. Lalo na kapag nakatali yung buhok. Siguro mas maganda siya tingnan kapag walang walang necklace. Tanggalin ko yung necklace ko guys, ha? Ayun. Itong necklace na to pala ha, galing kay Kim's Collections. Siya, hindi ko siya inuhubad talaga. Nung sinuot ko siya, ngayon ko lang siya huhubarin. Hindi ko siya inuhubad. Naliligo ako. Nag-beach na ako nito. Nag-parasailing. Nag-helmet diving. Suot na suot ko to guys. And hindi siya nag-fade. Okay pa din siya. Hindi siya nag-tarnish. So, bongga naman talaga yung mga jewelry ni Kim's Collections. Napaka-greasy ko. Tingnan kasi naglagay ako ng sunscreen. Sa mukha ko, naglagay ako ng VT Cosmetics na sun pack. Yung 50, yung SPF 50. Tapos sa katawan ko, yung binili namin ni Dan sa supermarket din na 100 daw yung SPF. Parang, sabi ko, parang hindi naman ata to totoo. Ang mahal pa ng mga sunscreen dito. Grabe. Kasi yung sunscreen namin, o yung ganito namin, yung spray namin ba, naubos na. Yung nabili namin sa Australia, naubos na siya guys. Parang first day pa lang ata namin, paubos na siya. Kasi sharing sa buong pamilya, you know. Bumili kami nito, Beach Hot, Max 100 plus SPF. Yun. Pero hindi ko sure kung totoo yun. Ice Summer Aerosol. Naman siya, pag nag-spray ka, cooling naman talaga yung effect niya. Kaya lang, hindi siya I don't think 100%. 100 talaga to. Kasi may 100 ba? Okay, yung bag na dadalhin ko? Yung puti, yung canvas nila, babe. That's what I'm gonna bring. Asan na yun ito? Asan yung laman? Asan yung mga laman ito? Ito yung dadala ko, guys. Hindi ko sure kung pwede ko itong dalhin. Pwede ko kasali siguro itong dalhin. Kasi nilagay nila dito sa bed eh. Yan. Yan. Tapos Henan. Group of Resorts. Meron sila sa Boracay at saka sa Bohol daw, sabi. Battery. Wallet. May pera ba yung wallet natin? Do you have money? Okay. Sunnies, dalawa. Kay Danny Boy at saka sa kay akin. And,
key cards. So, dito sa resort na pinagstayhan namin, meron silang, ang dami naming cards kasi merong 2 cards para sa towel sa pool or beach towels. So, kapag naghiram ka ng towel, guys, pwede mo siyang ilabas, pwede mo siyang dalhin kahit saan-saan, pero iiwan mo yung itong card. Pag iniwan mo, 2, equivalent 2 towels. Kung isa lang yung hiramin mo, isang towel, isang card yung iiwan mo. Pagbalik mo ng towel, sa kanila ibabalik sa iyo yung card mo. Kapag nawala yung card, 700 ata or 750 yung isang card. So, kailangan mo talagang ibalik yung towel. Good idea rin naman talaga yun. Para walang mawalang towel at walang umabuso sa towel. Okay. What else? Hair tie. You wearing no bra? No bra. No bra today. Free the tears today. Why? It's see-through. It's not see-through. Seriously, it is. It's not see-through, You, Danny you, boy. you lay underneath? Yeah. There's another layer. Another black layer. See? Okay. Yeah. It's not see-through. Mm-hmm. Is it okay? Yeah. There's my cameras. Okay, ready? Oh, OTD. OTD, guys. Yes, style. This. Sunny Studios, Habanas. Okay, well. Is it nice? Yep. Starbucks tayo. Kape-kape muna sa umaga. Malapit lang to sa hotel namin eh. Mga ilang steps lang. Dito kami sa taas, guys. What did you get? Holiday frappe. French something, holiday French. Yung akin is toffee. Basta, holiday drink din siya, guys. And then we got this cinnamon bun. Kain. Hinahanap namin yung bamboo market. Ay, yun. Eh, Filipino food po. Bamboo market, babe, here. Yan, guys. Hindi ko alam kung nakafocus kayo kasi sobrang silaw. Ah. Madilim, babe. My legs hurt. Long legs. Ang cute na mga bag na mga ganyan. Hello. May 2 for 150, guys. Yung kahapon, 2 for 180. This one's nice, my love. Yan, oh. Yeah, sige. May itatry si Dan. Can you show me that, please? Ayan. Malalaking sizes nila. Tinutulungan kami ni, ate. Itatry niya kasi parang maliit tingnan yung sa, chest area. Yeah, malaki kasi yung chest niya. Oh, that looks alright. Does that fit? Yeah, that fits. Oh, you have a t-shirt underneath as well. Sorry. What? You wanna take off your t-shirt and try it on properly? No? Okay. Sige. She's getting like different ones for you. Maybe they have like ones a bit This big. is very thick though as well. Yeah? Meron kayong iba? Anong ibang kulay nyo na ganun yung size? Ibang design. What color do you like? They have green? This is not bad as well. Look, that looks big. That looks big. Do you have like a thinner material? Dito pa din kami sa guys, bamboo market. Kapag Bring your nagsishopping. own light. Bring your own light. Kasi madilim kasi wala pa kasi silang kuryente. Ay, here babe. Naghanap kami ng Philippines na magnet. Ayun babe. There you go. Philippines. Ganyan, pero yung ganito, ayan. May nakita ako dun kanina. Maganda sana, kaya lang hindi buong magnet. Pakita ko sa inyo. Let's show them the one that I like. Ito ba? Madilim. Flashlight ang labanan. Ito, cute oh. Ano pa yung nakita ko kanina? Ayun.
Kaya lang, isa lang yun eh. Lang, ano, So, let's get this. Ito guys, 50 pesos isa. Kasi parang wala ata kaming Philippines na ano, magnet. Ano pa yung hinahanap mo dyan? Daddy boy. Nakabili kami ng mga t-shirts guys dun kay ate kanina. 5 for 50. Dito kami sina ate may ano ilaw. Oh babe. Look at me. That should fit you. I think that should fit me, yeah. Sige, you like that color? Babe, oh look, Danny boy. The blue one is nice. How much are these ones? Ito. What's the best 250. price for this one? Will that fit you? Pinagpapawisan na si Danny boy. Only one color? Yeah. Try na yan. Yung isa masikip, oy. Ito, maikli, pero mas wide kaysa sa isa. What do you think? Actually fits me. I know. Goes look like. See, told Where's the you. mirror? Take a photo. Flip that. Sige ha. Do I look like a big Morocco? Looks good, yeah. How much are these? Let's ask. Oh my gosh, it's so hot. Yan yung ibang print, guys. I'll flip the camera. Look at yourself. Nice? Yeah, so good. Sige. There you go. Malapit na kami, guys. Matapos. Feeling namin parang marami pa siguro dun tas na ano ng bagyo. Hindi namin sure. More polo, my love. Hello. Malapit na tayong matapos. Tapos na kami dun sa ano guys, Bamboo. Dito tayo sa D-Mall. Tapusin na lang natin to. Kasi sabi namin sana, idadrop na namin yung nabili. Sabi ko tapusin na lang natin para isang drop na lang. That's nice, babe. 40% off, oh. Puti. What do we need? Pili kami ng frame, guys, na Boracay. Ito yung napili na Dan. Tree. 250. Salamat. Buang. Wow. 650? 850? May nakita si Dan kanina sa Miguel na t-shirt. Ang ganda sa kanya, kaya lang hindi niya binili. Is it good? Yeah. Can you flip the screen so I can see it? Please, thank you. Parang liit ko tingnan. Ubod. Ganda ng tela eh. Sobra. Yung stretchable na fabric. Ganda. Hello! Sige na oh. Oh, pag. Picture kami guys. Nice? For the boys? Too small. What size were we getting yesterday for Merwin? Oh, yo, extra large. I'm gonna get extra large. I'm gonna put it back. Dito extra large, no? Dito kami sa market nila, guys. Naghanap kami ng mangustin. Dumaan kami dito kagabi, tapos merong dalawang open. 800 per kilo yung mangustin. Nung kumakain kasi kami sa Bamboo, may nakita kaming mangustin. Dala-dala ng Koreano. Do you have any here? Let's ask. Over there. Same shop as yesterday. Okay. Sige. How you want that? Asan man? Okay. Oh, dara, oh, mangustin. Paborito ko, guys. Paborito ko. Magkano mangustin? 700 na love. 700. Sige. Isang kilo. Okay. Paano mapipili? Malambot. Malambot?
Ayan. Malambot. Oops. Oh, do you want to choose? Mangosteen season pala ngayon? Hindi, ma. Ay, hindi. Ah, okay. September. Ah. Do you want to choose it? Or is it Yeah, she's choosing the soft one for me. Ayan, 1 kilo na pala. Bilis oh. Look. Ga, paabot ga, ano yung ga? Plastic gang. Bibigat ng mangosteen. Ayan. Plastic. Gamay. Plastic. Plastic na gamay. Ang konti lang na 1 kilo. Dito na sila guys. Coco Mama, gusto niya ito i-try. What do you want? Alin sulat na eh? We're just gonna, we're just gonna number 1, please. Number 1 bestseller. Ayun, gagawin nila dun. 250, sir. I got it, babe. Mamatayin ko kayo sulat. Ano aling sulat? Sulat na kali. Sorry naman. Yun siya, buko, tapos may mga... Ah, is that ube? Apuan ba yung ano ni... Double coconut ice cream with mango. Ano yan? Black sticky rice po, ma. Ah, sticky rice bowl. Ano, Nay? 30? Sobrang ba'y kahangin? Pagkursula na to. Ay, sa ano? Thank you. Salamat. Very nice. Very nice. Coconut ice cream, mangoes. Ah, is it a coconut ice cream? Ah, that's good. Nice? Yeah, it's good. I like it. That's good. Nice and healthy. Sabi ni ate sa mangosteen, kasi hindi season, kaya ang mahal. Pero kagabi 800, ngayon 700, kaya pinatos na namin 700. Sabi niya, usually daw kapag season, 150 lang yan. When you asked if I was around, you noticed that? I walked away. Did you? Still expensive though. She said if it's in season, it's 150 a kilo. Really? Yeah, Wow. I know. Yummers? Master, siomay tayo. May Japanese siomay na kayo? Wala pa. Ano meron? We're back sa hotel, guys. Pahinga muna ng konti. Kain-kain ng mangosteen. I'm so excited. Dumaan din kami dito. Budget Mart. Bumili kami ng tubig. Because wala na kaming tubig. Open, open sesame. Hello. Lagi akong naliligaw dito. Okay. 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 Good morning. Ah, good afternoon na pala. Nakabalik na kami, guys. Ay, kain tayo ng mangosteen. Bakit ang gaan-gaan na ng 1 kilo ngayon? Pero yung sa timbang ni ate, 1 kilo naman siya. Sana okay to. Kasi, so expensive this one. 700 pesos, guys. Kagabi talaga, 2 na lang yung na-open. Wala naman, hindi naman ako like, alam, gusto ko ng mangosteen. May nakita lang ako na naghihintay kami sa Bamboo kagabi, yung restaurant. May dumaan ng mga Korean, may daladalang mangosteen. To sabi ko, mangosteen. Sabi nila, tanungin mo. Sabi ko, okay lang naman, hindi. So, hindi ko tinanong sila. Nilabas niya talaga, guys. Tinanong niya kung saan binili yung mangosteen. Tapos, hindi pa niya naintindihan. Hindi sila nagkaintindihan, so hindi niya alam talaga. Nung kagabi, after na naghiwalay na kami ng pamilya, dumaan kami sa D-Mall kasi mahilig talaga kami maglakad-lakad-lakad. Ang daming lakad. Dumaan kami sa D-Mall, tapos tinanong niya yung tendera nung mga, nung mga damit, sabi niya, saan nagbibenta ng mangosteen? Sabi niya, dun sa market. Dumaan kami sa market, may 2 open. 800 silang 2, guys, yung kilo. Sabi ko, grabe naman, over naman talaga sa kamahal. So, sabi ko, wag na, hindi ko naman talaga kailangan. Kanina si Dan, pinilit niya talaga ako bumalik ng market para makabili ng mangosteen. Kasi hindi na ako kumakain ito sa Australia,
bumili ako nito, sobrang mahal din naman talaga sa Australia. Bumili ako, tapos nung una, okay pa, happy pa ako. Nung second time na bumili ako, ang daming sira. Siguro mga, like, less than half lang yung nakain ko na, na okay. Yung the rest, sobrang sirang-sira. Kaya hindi na ako bumibili ng dun, ng mangustin. Kasi sayang, ang mahal-mahal, tapos, hindi ganito ba, na okay. Yung iba, hindi ma-open dahil sa tigas. Pero paborito ko to, guys. Yummers. Sarap. Sana lahat okay. Wala naman, ubos ko to lahat. Hindi namin siya nakita nung first day namin dito. Nakita lang namin siya. Nakita ko lang siya kagabi. Yum. Yummers yung una. Yung pangalawa, parang yummers din kasi hindi matigas. Pag kinuha ko yung yung parang dulo niya. Pag hindi matigas, okay yun. Kasi meaning, ma-open mo siya. Tapos, okay yung pining loob. Oh my God. Pasensya na. Sa mga maglalaway dyan. Guys, ito yung dadalhin ko na camera. Kasi iiwan naman yung camera kasi maglalangoy kami. Kasi pupunta kami sa beach. After ng beach, babalik kami dito. Pupunta kami sa rooftop na pool para dun manood ng sunset. So, iwan ko yung camera ko. Yung phone ko dadalhin ko pero nakarap siya dito, guys. Pakita ko sa inyo ang aking OOTD kung kita nyo. Ito galing Zaful, I think ito galing. Maganda siya kasi meron siyang sa likod. Pa-pompoms na ganap na iba-ibang kulay. My swimwear is from Cupshe. Ang cute kaya nito. Wait, pakita ko sa inyo, ha? Ito siya, guys. Yan yung bottoms. Siya, high-waisted. Tapos yung top, ganyan. Ang cute niya. Mustard yung kulay. Ang cute nito. Tapos hindi din siya like over revealing. Tama lang. Tama yung top. Extra small yung size nito. Ayan. Pa-spray tayo kay Danny Boy. Sige, malap. Ang lamig. May tangpugo, ha? May batok. Good job. Oh, yes. Thank you. My legs. Thank you. Sa mukha ko, ito yung ginamit ko. DT Cosmetics. Okay? All good? Yep. Wait, I don't think I'm good. No more left. I don't need my back still. I haven't done my back. Guys, nag-ano kami, parang inano namin yung sunset. Ang ganda ng sunset, nakakatawa. Si Dan parang 3 araw na ata niya pinapanood yung sunset. Ako na-miss ko siya kahapon kasi nagpunta tayo sa apartment nila, miss, diba? Nahanap namin yung barbecue na nakita ko last time. Actually, D-Mall, ma'am. They have Yung may isaw. May nakita ako ngayon. Hindi na namin mahanap. Ay, hindi siya madaling hanapin kasi nagsi-seafood sila sa harap. Tapos sa gilid, sa loob na gilid, dun sila nag-iisaw. Hindi naka-display yung isaw nila ba? Parang nakatago. So, sana makita natin. Pakita ko sa inyo mamaya pag nahanap ko. Where are we, babe? Mesa. Mesa again. We both wanted to come here and enjoy an afternoon together. Look at the view. Dito na naman kami sa mesa, guys. Tapos yung table namin dito, sa harap talaga, para may view daw. People watching. We will be people watching. Masarap kasi yung stuffed squid. Hindi namin na-order. Tapos nakita namin sa picture dun, masarap yung stuffed squid kasi deep fried siya. Patay ka. Yeah, and mango juice is good here as well. Yung sisig nila masarap pero okay na ako sa sisig. What are you gonna get?
Look at Cece. You will? No. Oh. We get what, clams? You will get clams? No, baked scallops. Sorry. That's scallops. Stuffed squid. Thank you. Salamat. We know it. We'll get 2 mango shakes. We know that. Mango shake or mango juice. The squid was... Where's the squid? Sarap ng squid nito eh. Wait sa. Nandito na yung mango juice, guys. Medyo pale siya ngayon compared nung last time. We went here the other night, yeah? It's sweet. Is it sweet? Okay, that's good. Last time kasi yellow talaga siya eh. Ngayon medyo parang pineapple tingnan. Is that good? The actual mango? Sweet, that's good. Salamat. Dito na yung food natin, guys. We got baked mussels. Konti, ang liit lang. Tapos pork skewer. And then wala sila nung fried na malaking squid na stuff. So sabi ni Kuya, merong baby squid. Okay, ayan. We need a sauce for this. Sauce? Yeah. Is there a sauce? Ade. Meron naman. Kain tayo, guys. Ang bango nito. Kain tayo. Ayan, masarap yan. Na-try na namin yan eh. So ito yung dalawang bago nating itatry. Kain. Tapos na kami kumain, guys. Now, what do we have, babe? Thank you. What are we having? Hot chocolate. Hot chocolate. Yes. Yes, thank you. Oh, is that one? Yeah, that's empty. That's our... Yeah. Okay. Thank you. Thank you. Hot chocolate. Okay, cheers, Mama. Cheers. Cheers, Mama. It's good. Okay, guys, nakabalik na kami ng hotel. Now, we're heading back out again. After namin mag-dinner, after namin mag-hot choco, bumalik kami dito. Before 7:30 pa kasi yun, dumating kami dito. Siguro mga 7:20 para lang i-check yung video ko ba. Kasi umalis kami ng walang internet. Tapos hindi ko sure kung na-schedule ko siya. Eh, pagbalik namin, wala pa rin internet. So, hindi ko alam. Pero feeling ko na-schedule ko naman siya. So, hindi ko alam, guys, kung may video ako ngayon, kung may thumbnail yun, hindi ko alam. Kung napanood nyo na yun, eh, di wow. Wala. Ay, nako. Anyway, we're heading out again. Kasi, hala, why are we heading out this way? Oh, we're in the main road. We've got supermarkets there for you. Okay. Naghahanap kami ng pin. Pin para sa damit ko. Kasi meron ako yung white dress gusto kong suotin. Wala siyang pin. Tapos kitang-kita yung bra. Ayoko naman na hindi mag-bra. Kasi open yung dito. Ito kasi hindi siya open eh. Hindi talaga ako makikitaan. Yun kasi open. Maganon lang ako ng konti. Ma-open siya. So, ipipin ko na lang yun dito. Kasi sobrang baba ng open niya. Pag ipin ko siya dito, magbabra ako. So, okay lang. Eh, wala akong pin. Hello. Wala akong pin. Tapos, bibilhin din namin yung Red Horse kasi di ba bumili. Hindi ko sure kung napakita ko sa inyo. Bumili sila ng San Miguel na t-shirt. Eh, hindi niya binili yung Red Horse. Sabi ko sa kanya bilhin. Eh, nagsisi. So, babalik kami. Bibilhin namin yung Red Horse. Okay. Kasi sabi ko, huy. Sabi ko, huy. Babe, huy. Sabi ko sa kanya, huy. Kailan pa tayo makakakita ng Red Horse na t-shirt? So, sabi niya, Battery's gonna flat. You're gonna still battery? gusto mo rin eh. Gusto niya rin eh. Paayaw-ayaw lang eh. Ngayon, babalik tayo. How much? How much, mister? 250? Ah, cheap. Thank you. Naghihintay kami ng kanyang guys, Red Horse. Nandun kasi kinuha ni Kuya dun sa taas. Kasi parang wala ata dito. Parang yan ata yun, pero nasa Marikin kasi. Babe, how much? Shoes? How much? My customer. Wala ko nga nakalabas yung vlog nyo dito sa Boracay. Wala po, walang internet eh. Guys, nandito. Pasalubong na lang ako. Oo, yun na. Tapos mayroon na kanina, pero hindi ko sure kung na-upload. Hindi ko alam kasi nawala yung internet sa hotel. May na-internet nyo. Oo nga eh. Guys, nandito ako sa shop ni Ann. Binigyan niya ako ng predible. Meron siya maliit. Thank you. Salamat. May shout out. Wala na. Wala. Thank you. Thank you. Bye, sir. Bye. Binigyan niyo ako ng predible. Tinanong ni Dan, meron kang predible? Buang si Dan ni Boy.
Nahanap namin ni Gidan, guys. Well, hindi namin siya hinanap. Nadaanan lang namin siya. Inapoy Grill. Katabi siya ng... Ano kasi dito, brown out. Tapos yun, may cocoa coffee doon. And then dito... Ayan, may Nanix tattoo. Yan. Pero nandito siya, guys. May mga display sila dito, barbecue. Pag 20 yung isaw. Hotdog, 50. Chicken, 50. They ran out of pork. So, dyan sila nagluluto sa loob. Sweet! Cebu. Salamat! Thank you! Guys, nandito na kami sa hotel. Nakapagligo na, nakapag-skincare na din ako. Maglalagay na lang ako ng Mario Badescu here. Maaga pa guys, pero maaga kami matutulog kasi check out na kami bukas. Alis na kami, uwi na kami. But sana guys, nagustuhan niyo yung vlog today. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Malulobot na ako. Bye. Good night. Thank you. Mwah.